Hello guys, welcome back to my channel. Maglagay ng bawang, paminta, at kalamansi juice. Maglagay ng toyo. Paprika. At oyster sauce. Kaunting ketchup. At maglagay ng soda. Maglagay ng konting asukal. Haluin. Iwanang nakababad sa buong magdamag upang makuha mo ang mas malasang karne. Pwede mo nang ihango. Pagkatapos ihango ng karne, isang tabi muna ang ginamit pambabad. Pagpainit ng mantika. Prituhin ang karne hanggang sa ito'y maging kulay golden brown. Magbawas ng mantika.
ihalo mo na ang sauce na pinagbabaran ng karne. Hayaang maluto sa loob ng 2 minuto. Pag nagmamantika na ang sabaw, luto na ito.